بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم Uh, mga kaibigan, mga kapatid sa Pananampalatayang Islam, sa ating subject na fiqh, ang pinakahuling episode, pinakahuling topic na ating natalakay ay ang patungkol sa Salatul Witer at ang mga uh, panuntunan nito. So ngayon naman, uh, ating tatalakayin, isinunod ng ating sheikh, ang salah, salatut tarawih, sabi ng atin Sheikh, babun fi salatit tarawih. Pintuan o kabanata hinggil sa salatut tarawih wa ahkamiha ating mga panuntunan na nauugnay sa salatut tarawih. At ang salatut tarawih ay kabilang din sa mga sunna, mga sunan na muakkadah. So, ngayon, umpisan natin talakayin Babanggitin natin ang mga panuntunan na may kaugnayan sa uh, Salatul Taraweh. Uh, ano nga ba ang Salatul Taraweh? Ang Taraweh o Salatul Taraweh, sabi natin dito, ay isang, isang uri ng buluntaryong sala na isinasagawa ng mga Muslim pagkatapos ng Salatul Isya tuwing buwan ng Ramadan. So, ang Salatul Taraweh may, may nakatagdang oras siya. Kaya siya kabilang sa Sunan, Sunan al-Muqayyadah. Ang Salatul Taraweh ay isang uli uri ng buluntaring sala na isinasagawa ng mga Muslim pagkatapos ng Salatul Isya. magumpisang oras ng uh, Salatul Taraweh, pagkaraan ng Salatul Isya tuwing buwan ng Ramadan, tuwing gabi ng buwan ng Ramadan. So ito yung uh, tinatawag na uh, Salatul Taraweh. Tinawag siya na Salatul no ang taraweh uh, hinango mula sa tarweh no raha tarweh ibig sabihin nagpapahinga pahinga tinawag siyang taraweh dahil noong una ay kanila itong sinasalahan at nagpapahinga sila sa pag pagkaraan ng apat na raka dahil sa haba ng binabasa sa binabasa sa sala so itong sala na ito salatu tarawih, mga kaibigan tinawag na taraweh dahil hinango sa Uh, tarweh o raha o or tarweh pahinga dahil yung mga una mga sahaba ay nagsasala sila ng uh, ma mahabang sala at pagkaraan ng apat na raka nagpapahinga sila sandali nagpapahinga sila, sila sandali pagkaraan ay tutuloy nila sa dahil sahaba ng sinasalahan nilang salat o dahil sa haba ng mga suwar, sura na kanilang binabasa sa Salat Tarawih. Yan ang, yan ang uh, dahilan kung bakit tinawag itong sala na ito ng Salatu at Tarawih. Ito ay sunna muakada. Ang hukom nito, ay sunna muakkada o higit na binigyang diin na sunna at ang pagsasagawa nito sabi ni Sheikh uh, uh, Salil Fauzan wa fi'luha jama'atan fil masjid afdal ito ay sunna muakkada o higit na binigyang diin na sunna at ang pagsasagawa nito sa masjid ng jama'a congregational ay mas mainam ibig sabihin pwedeng isagawa sa bahay subalit so, ang ang uh, ang salahan ito sa Masjid ng Jamaa congregational ay mas mainam, mas mainam. Ang mga kababaihan naman ay pwede sa kanilang uh, dumalo, no? Pwede sa kanilang dumalo sa sala ng Jamaa sa Masjid Tarawih, no? Bagamat ang, ang mainam sa kanila ay sa bahay. Subalit so, kung ninanais nila magsala sa masjid dahil may kadahilanan maaring uh, uh, hindi siya nakaka-concentrate sa bahay o di kaya wala siyang wala wala siyang uh, naisaulong uh, suwar na binabasa sa sala o di kaya may mga wasyat odi wa, wasiat o di kaya muhadara lecture sa masjid at gusto niyang makinig so ganito mang kadahilanan ay pinapahintulot sa kanyang uh, magsala sa masjid, sa kapahintulutan ng kanyang asawa, halimbawa, isa yan sa kondisyon, mapapangalagaan siya sa mapapangalagaan siya, no isa din yan sa kondisyon, uh, hindi niya, uh, yung aura niya, tatakpan din niya, hindi siya magiging fit fitna, kabilang yan sa mga kondisyon na nabanggit ng ating mga ulama. Ngayon naman, tinalakay ng ating uh, sheikh dito, sabi niya, yung uh, original kaasalan ng tarawi na ang Salatotarawe ito ay sinalahan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito ay para sa inyong kaalaman, maring ang ilan ay hindi niya alam na ang salat tarawih sinalahan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ng dalawa o tatlong gabi lamang, no? Sa unang araw sinalahan ng mahal na propeta nung unang gawin nito ng mahal na propeta, sinalahan niya sa gabi. Ikalawang gabi, sinalahan din niya. Dumami ang tao sa masjid ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Pangatlong gabi, Nagtipo-tipon yung mga sahaba, mga tao, hindi na dumating ang mahal na propeta sallallahu alaihi sallam. Hindi niya sinalahan. Pagkaraan, kinabukasan, no, tinanong nila, uh, nila ang mahal na propeta sallallahu alaihi sallam kung bakit siya hindi dumating dumalo. Sabi ng mahal na propeta, uh, nangangamba ako na baka ma -obli maging obligado sa inyo ang salat o Iniwan daw ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, khashitu an alaykum natatakot o di kaya nangangamba ako na baka maging obligado sa inyo ito. Yun ang layunin ng uh, mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam kung bakit hindi niya sinalahan ang salato tarawih muli. So ang salato tarawih sunna lamang o sunna muakkada. So pagkaraang ng nung uh, pumanaw ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa panahon ni Abu Bakar, sinasalahan ang salato tarawih ng mga sahaba ng Uh, furada, ibig sabihin uh, individual, no? bawat isa nagsasala ng salat pagda pagsa pag sa uh, Ramadan. Sa panahon ni Omar, ganun din ang kanilang kalagayan. Ganun kalagayan. Isang gabi na ni Omar ang masjid no? na nakita niyang hiwa-hiwalay nagsasala ang mga sahaba. Ang mga sahaba. Hindi ito nagustuhan ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu at inutusan niya isa, isa, sa mga sahabi na kundi ang nagkakamali si Ubay bin Kaab, inutusan niya na ipunin sila sa salat tarawih ng jamaatan, congregational. Subhanallah, congregational. Kaya inipun nila sila ni Abu bin Kaab A sinalahan ng mga sahaba at mga tabi'in ang salat o tarawih ng jamaatan at ito na ang naging uh, kalagayan at na at na, -ijma na pagkasunduan ng, ng mga sahaba no itong gawain nito na, na sinasalahan na ng uh, jamaatan congregational hanggang sa panahon ni Uthman ni Ali hanggang sa ngayon na sinasalahan na ang salat o tarawih at ito ay uh, may maituturing na sya'ir uh, sya o sya'ir no gisag ng uh, ating Islam na kung saan eh, uh, pagdat, pag sumasapit ang buwan ng Ramadhan sa mga gabi ng Ramadhan ating sinasalahan ang salat tarawih sa ating mga masjid no at ito ay uh, hindi matatawag na bid'ah na tinuturing uh, katulad ng sinasabi ng ilan dahil ang salat tarawih ay nupisahan na ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sinalahan lang ng mahal na propeta hininto lamang niya para hindi maging uh, hindi pangambasal uh, maging uh, obligado pagkaraan sa panahon ng mga sahaba sinasala nila lang ng individual pagkatapos sa panahon ni Omar, ay ini tinipun sila sa jamaatan at ito na naijma' na pagkaisa na, na, na pagkasunduan ng mga sahaba ridwanullahi alayhim kalugdan na ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon naman, ating isusunod ang mga gatimpala at kay naman ng o tarawih. Maraming mga Ah, uh, hadith na nabanggit na tumutukoy sa kahigtan, kahigitan, kahigitan o kay naman gantimpala ng o tarawih. Kabilang dito ang nabanggit ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith na mangkama Ramadan imanan wa ihtisaba, takad huma taqaddama min Palagi na tinutunog naririnig at uh, isa puso natin, uh, uh, damdamin natin pag tayo ay nagkikiyam sa gabi, mga gabi ng buwan ng Ramadan. Sinabi ng mahal na propeta, sinuman na magsagawan ng mga voluntaryong salat, tarawit, tahajud, kiyamulayl, sa mga, sa mga gabi ng Ramadan nang may pananampalataya. At hangari pag-aasam na makakuha ng gantimpala ay ipapatawad sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang mga nakaraang kasalanan. Subhanallah. Napakalaking fadal kay naman. Pang uh, sinabi pa niya sa ibang hadith, "Inna rajul idha qa- idha qama iman, hatta imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamul laylah." Katiyakan ang sinumang magdasal kasama ng imam hanggang sa ito ay matapos ay isusulat para sa kanya ang gantimpala ng pagdarasal ng buong gabi. Ano ibig sabihin ito? Sino daw magsala, magsala ng halimbawa taraw kasabay ng imam. Hanggang siya matapos, tinapos niya hanggang sa siya, siya matapos, matapos, ang imam. Hanggang matapos ang imam, makakamtan ang gantimpala na para siyang nagkiyamul lail. Katumbas ng kiyamul lail, yung pagtataguyo ng pagsamba sa gabi. Subhanallah. So, isa sa aral na makukuha natin dito, Uh, isa sa pagkakamali na after tarawih halimbawa ang, ang ilan after tarawih no ay hindi nila sinasabay ng imam sa salatul witr no pagkakamali isa to may tutunin kung pagkakamali dahil hindi nila tinatapos nakakaligtaan nila itong gantimpala mas mainam tapusin na kasabay ng imam ha hanggang sa salatul witr para mak masaklaw ka, makamta mo itong dakilang gantimpala na ito. Kahit pa layunin mo, hangarin mo na ikaw ay magtatahadjud. Magta magsala ka na, ka na. Kahit pa may hangarin ka, sumabay ka na sa imam, pagkaraan sa tahajud, magtahadjud ka na, subalit so hindi mo uulitin ang salatul witer. Yun ang, yun ang uh, solution. solusyon. Sasabay, sasabay mo ang imam hanggang matapos ang salatul witer niya, sa dalawang uh, uh, sa unang dalawang dalawampu kasi sa tahajud naman huling, huling sampung uh, araw sampung gabi ng buwan na Ramadan ay dinidili ang salatul witer sa tahajud subalit so, sa kadalasan sa, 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 kadalasan sa mga masjid sa unang dalawang dalawampung gabi ay sinasalahan na ng imam ang salatul witer sa tarawih so sabaya mo ng imam kung magtatahajud ka ay magtahajud ka na wag mo nang ulitin ang witer kasi hindi, hindi maari ang dalawang witer sa gabi no sabi sinabi ng mahal na propeta la witrani uh, fi layla fi ma al hadith da, walang pagsasalan ng dalawang witr dalawang witer sa gabi so pag nasala mo kasabay ng imam hindi mo nasasalahan ang tahajud. no ang tahajjud at yan ay pinahintulo dahil nabanggit yan ay pwede dahil nabanggit ang mahal na propeta pagkaraan niya mag no pakaranya may na, nangyari na siya ay nagsalan ng dalawang dalawang raka no so pag nangangulugan nagpapahiwatig lamang na kahit pag nasalamong o witter no nasalamong witter pwede ka pa magsala ng ibang sala pagkaraan nito so ngayon mga kaibigan mga kapatid sa sa eh, kabilang sa panuntunan na ating tat tat tatalakayin hinggil sa salatul witter ay yung ilang raka ang taw ang tarawih ta tarawi, yung bilang adad nito uh, ito ay masala masala pero hindi na kailangan ng pagtatalo-talo sa bagay na ito dahil lahat ng adad na banggit ay may mga katibay at basihan. Sabi natin dito, walang natukoy na limitasyon ang dami ng raka. Walang natukoy yung talagang tinukoy ng hadith na uh, adad nito. Subalit, so, na uh, sinalahan ng mahal na propeta s.a.w. Na, na 11 raka o di kaya 13 na raka. Kaya sabi natin dito, ang dami ng raka nito, Uh, so, uh, ang walang na, na, na limitasyon ang dami ng rak'a nito. Subalit, so, ang pinakamainam ay isagawa ito ng 11 rak'a kasama ng tatlong rak'a na witer. Kung 11, walo na witer ay walo na taha, uh, tarawi, pagkaraan tatlo ang uh, witer. Dahil, sa, dahil sa ganitong paraan ito, ginawa ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam maari ding 13 na rak'a kasama, kasama ng witer o di kaya 23, 20 o oh, 23 na raka kasabay ng uh, witter, ito rin ay may basihan. No, may basihan din do. sinalahan ng mga sahaba o di kay 36 na rak'ah. Subhanallah, may pananaw madhab na 36 na rak'ah katulad ng madhab ng Maliki sa mga sa South Africa o mga Afrika, bansang Afrika ah, kasi Maliki sila sinasala nilang witl ng 30, 36 na raka. Ang lahat ng yan ay may katibayan mula sa sunna at gawain ng mga sabah. So, ibig sabihin, lahat ng uh, adad bilang na ito may mga, ay may, mga, may mga basihan. So, hindi na kailangan ng pagtatalo-talo sa bilang na ito. Kung ang masjid ay sinasala nila ng 11 raka, alhamdulillah, sumabay so, ka. Kung ang masjid naman ay sinasalahan nila ng 23 o 36 sumabay ka sa Lahat ito ay basihan. Walang, walang, uh, walang nalalabag itong mga adad na ito. Lahat ng ito ay may basihan, may uh, katibayan mula sa sunna o di kay gawain ng mga sabay. Day, walang wala ang katotohanan sa masala na ito, sa pinayto ito, ay walang natukoy na bilang ng, ng, uh, ng salatot Dahil nabanggit sa ilang hadith, na salatul qiyam o salatul lail uh, mathna mathna no o fi man hadith dalawa ang ang pagsasala ng buluntaring sala sa gabi o sa araw dalawa dalawa, dalawa, dalawa tagdi tagda dalawa so kahit ilang bilang ay pwede ka magsala ng uh, qiyam ul lail dahil, uh, makakapasok yan sa makakapasok yan sa tinatawag na qiyam al lail So ito lamang yung mababanggit natin na mga panuntunan. Bilang panguli dito, Uh, nagpaalala nagpa ang ating uh, butihing sheikh hinggil sa mga kadalasan, kaugalian ng ilang mga imam, uh, ilang mga imam sa ibang mga masjid o ilang mga masjid na kung saan nawawala yung kapanatagaan daw sa pagsasala, na kung saan uh, binibilisan nila ng masyadong uh, mabilis na pagsasala. Ang tinutukoy dito halimbawa yung pagsasala ng mabilis at yung pagbabasa nga pala ng mabilis sa nakatulad ng ginagawa ng ilang mga imam, ito ay kabilang sa pagkakamali. Subhanallah, kabilang sa pagkakamali na nagagawa ng mga imam na binibilisan nila ang pagbabasa hanggang sa hindi na nabibigkas ng maayos ang mga ayat at maaring mabatal, ma-invalid ang sala. Dahil ang halimbawa ang Fatiha o di kaya ang mga suwar, dapat basahin to sa tamang pamamaraan. Kapag binabasa ng mabilis na, na, na nawawala na siya sa kalikasan o di kaya sa dapat pag, uh, pagbigkas nito, hindi na, hindi na nabibigkas. Parang nilalamon na ang mga, ang mga letra, nawawala na, ibig sabihin, nasisira ang sala. Kung, lalo ng Fatiha. So, hindi, hindi uh, maaari na binibilisan ang pagbasa na nawawala na siya sa tamang pamamaraan ito, na nawawala din yung kapanatagan. So, bahala, ang husyo, kapanatagan, matiwasay, mataimtim, ay kabilang to sa haligi ng pagsasala. So na narapat narapat natin itong uh, uh, bigyan halaga sa ating uh, pagsasala. So uh, dito, uh, hanggang dito na lamang, uh, naway napulutan natin ng aral ang ang ating mga ang ating mga natalakay at na nadagdagan ang ating uh, kaalaman so kung mayro kung mayro man kayong uh, katanungan hinggil sa ating mga nabanggit ay ipiim niyo lamang sa akin uh, maraming salamat sa inyong pakikinig jazakumullahu khairan wa barakafikum hanggang sa muli wa akhir dawana alhamdulillah wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh